Magandang araw mga kapromdi. Magluluto tayo ngayon ng pigar-pigar. Mag-like and subscribe na po sa ating channel. So gagamit tayo dito ng kara beef. Hihiwain natin yung karne ng maninipis. Parang sa beef steak pero mas manipis pa doon. Ayan, parang ganito. Ito na yung na-slice natin na karne. Itabi lang muna natin. Mag-slice muna tayo ng repolyo. Ito yung pansahog natin. Slicein natin ng parang square lang, pero malalaki. Parang ganito naman yung itsura niya. Yan. Maghihiwa muna tayo ng sibuyas. Dapat kasi dito yung puti na sibuyas, kaso out of stock na ako, kaya itong pula na lang. Ginamit ko dito 3 or 4 na piraso ng pulang sibuyas. Hiwain lang natin ng parang ganito naman siya. Ganyan. Timplahan natin yung karne ng durog na paminta. Din natin ito ng konting asin pampalasa. At lagyan natin ng soy sauce. Konting soy sauce lang. Lang yung gagamitin natin, asin, paminta, at saka soy sauce. Pagkatapos, hahalu-haluin lang natin para mag-blend yung mga nilagay nating ingredients. Haluin lang ng haluin. At ito na yung natimplahan nating karne. Painit tayo ng mantika. Yan, damihan lang natin yung mantika kasi dapat dito deep fry. Ayan, pag mainit na yung mantika, ilagay na natin yung karne ng kalabaw. So, ganyan lang. Ipiprito lang natin siya. Hahalu-haluin para hindi siya magdikit sa kawali. Lulutuin natin ito ng mga 5 to 7 minutes or hanggang sa medyo malambot na yung karne natin. Ayan, haluin lang natin. Medyo luto na to pero lutuin pa natin ng konti. Nilagyan ko ito ng taba ng kalabaw din. Pampalasa lang. So ito, luto na. Pwede na natin ilagay yung ating sibuyas at saka yung repolyo. Yan lang yung pansahog natin, yung toppings. Isasabay natin siya sa pagpiprito. Haluin lang ng konti para maluto natin. Huwag kayong mag-alala dun sa maraming mantika kasi i-drain naman natin siya. Hindi naman natin siya isasama sa ulam natin. Hindi natin siya gagawing sabaw. Prito lang talaga. So, ito na yung ating pigar-pigar. Pwede na natin siyang ihain or hanguin. Ayan, ilagay na natin siya sa plato. Siguraduhin ninyo na ma-drain yung mantika kasi prito lang siya. Yung iba, gumagawa ng sausawan. Pwedeng toyo na may kalamansi at sili. Pero ito kasi malasa na siya. So, nasa sa inyo na yon kung ano yung gusto ninyo. Nasa kakain na yon. Narito na yung ating niluto na famous pigar-pigar ng Pangasinan, lalo na sa Dagupan City. So, sikat yung dish na ito dito. Kain na tayo. Mangan! Maraming salamat. Pa-like and subscribe po sa ating channel. Thank you.